Lumanggoy sa kaya kita-kit na kaharian ang kosmos habang tinalakay natin ang tanong na, ano ang umiiral bago ang malaking pagsabog? Isipin mo, kung gusto mo ang isang malawak walang katapusang lawak ang kawalan. Biglang may isang pagsabog ang hindi may paliwanag ang sukat ang malaking pagsabog. Nagbigay buhay sa uniberso na kilala natin ngayon. Oras, espasyo, bagay, lahat ay sumulpot mula sa kaganapang ito. Pero ano ang naroon bago ang pagsikat ng uniberso? Mayroon bang walang hanggang kawalan isang alternatibong uniberso o isang bagay na hindi pa natin maumpisahan? Ang tanong na ito, ano ang umiiral bago ang malaking pagsabog, ay nagbubunot ang MGA siyentipiko, pilosopo at MGA mausisang isip sa MGA henerasyon. Ito ay isang katanungan na hamon sa ating pagkaunawa sa oras at pag-aaral at nagdadala sa atin sa mga landas ang teoretikal na pisika at kosmolohiya na kasing kawili-wili ang kanilang kompleksidad. Kaya maganda, MGA kasamahan na manlalakbay sa dikilala habang tinalakay natin ang misteryong ito ang kosmos. Habang naglalakbay tayo sa mga teorya at haka-haka, tandaan, naglalakbay tayo sa labas ang hangganan ang kaalaman ng tao, patungo sa MGA haka-hakang lugar kung saan ang pinakamatalinong MGA isip ay ihanda ang iyong imahinasyon habang naglalakbay tayo sa dikilala. Upang manawan kung ano ang maring nangyari nun, una mong kailangang maintindihan ang Big Bang mismo. Isipin mo ito, MGA 13 bilyong taon na ang nakakaraan, ang ating universo ay nasa mainit, makapal na estado. Halos hindi may paliwanag na maliit, isang singularity. Pagkatapos, sa mas maikling panahon kaysa sa pagkikipaglaban, ito ay biglang lumaki. Ang pangyayaring ito, ang pagtangis, ang paglago at enerhiya ay kung ano ang tinatawag nating Big Bang. Ngunit, ang Big Bang ay hindi isang pagsabog sa karaniwang paraan. Hindi ito material na sumasabog sa isang umiiral na espasyo. Hindi, ang Big Bang ay ang sabayang paglikhang materya, enerhiya, espasyo at maging oras mismo. Sa kabuuan, lahat ng mga sangkap na bumubuo sa ating universo, ang teoryang ito, ang teoryang Big Bang, ay ang malawakang tinatanggap na paliwanag para sa pinagmula ng universo. Ito ay suportado ang isang kayamanan ng ebidensya tulad ng redshift ang malalayong galaksiya at ang cosmic microwave background radiation. Ang redshift ay nagpapakita sa atin na patuloy na lumalaki ang universo ngayon na may mga galaksiya na naglalayo mula sa isa't isa. Ang cosmic microwave background radiation sa kabilang banda ay parang larawan ang sanggolang universo. Isang snapshot ang cosmos maikling panahon pagkatapos ang Big Bang. Gayunpaman, kahit gaano man kumpleto ang teorya ang Big Bang, ito pa rin ay nagiwan sa atin ang isang nakapagtatakang tanong. Nakikita mo lahat ang ating nalalaman, lahat ang ating maobserbahan at masukat ay nagsimula sa Big Bang. Ngunit ano ang nangyari bago iyon? Ano ang nandiyan bago lahat ang materya, enerhiya, espasyo at oras? Kaya, kung ang Big Bang ay nagtanda ang kapanganakan ang ating universo, ano ang umiiral bago iyon? Ang ideyang bago ang Big Bang ay maaaring nakalilito. Ano ang ibig sabihin ng bago kung ang oras na kilala natin ay nagsimula sa Big Bang mismo? Ito'y parang tinatanong kung ano ang nasa hilaga ang hilagang polo. Ang konsepto ang bago ay maaaring hindi magamit sa parehong konteksto na naiintindihan natin. Ang karaniwang pang-unawa natin sa oras ay linear, na may malinaw na sunod-sunod na mga pangyayari na nangyayari isa pagkatapos ang isa. Ngunit ang pangunawa na ito ay nagmumula sa Big Bang, ang punto kung saan nagsimula ang oras at espasyo na kilala natin. Kaya kapag tinatanong natin kung ano ang nangyari bago ang Big Bang, sinisikap nating gamitin ang ating linear na konsepto ang oras sa isang panahon na hindi susunod sa parehong mga patakaran. Mayroong ilang mga teorya na nagmumungkahi na ang ating universo ay isa lamang sa maraming universo sa isang multiverso, bawat isa ay may sariling Big Bang. Iba pang nagmumungkahi ang isang cyclical na universo, kung saan ang mga Big Bang ay nangyayari ng paulit-ulit. Bawat isa ay nagpapanganak sa isang bagong universo. Sa mga sitwasyong ito, ang kaisipan ang bago ay nagkakaroon ng ibang kahulugan. Isipin kung ang ating universo ay isa lamang sa di mabilang na iba pa sa isang multiverso. Ang Big Bang ay magiging ang simula ng ating universo, ngunit hindi kinakailangang maging simula ang lahat. Ang mga universo ay maaaring nakaroon ng kanilang mga Big Bang sa iba't ibang mga oras. Ginagawang relative ang konsepto ang bago sa bawat universo. Ang isang cyclical na universo
Kung ang ating universo ay ang pinakabago sa isang serye, ang MJ ay universo. Bawat isa ay pinangganak mula sa isang Big Bang. Kung gayon bago, ang ating Big Bang ay ang katapusan ng nakarang universo. Ngunit dahil ang oras na naunawan natin ay nagsisimula sa bawat Big Bang, ang konsepto ang bago ay naging cyclical sa halip na linear. Ang ito mga teorya lamang at malayo pa sa napatunayan. Ngunit nagalok sila ang kakita-kit na mga posibilidad para sa kung ano ang ibig sabihin ang bago ang Big Bang. Tinatawag nila ang ating pangunawa sa oras at nagpapilit sa atin na mag-isip sa labas ang ating karaniwang frame ang reference. Kaisipan ang bago ang Big Bang ay nagtataguyod sa ating pangunawa sa oras at espasyo. Inanyayahan nito na buksan ang ating isip sa mga bagong ideya at posibilidad. Pinaalalaan tayo nito na ang ating pangunawa sa universo ay patuloy na nagbabago, na may marami pang natitira para matuklasan. Teorya at haka-haka tungkol sa kung ano ang umiiral bago ang Big Bang ay sagana sa komunidad ang agham. Tatalon tayo sa ilan sa kanila na nagpapakumbaba na ang mga ito ay kasalukuyang haka-haka at hindi pa napatunayan. Unang-una, mayroon tayong cyclic model. Iminumungkahing teoryang ito na ang universo ay hindi lamang sumulpot sa pag-aaral kasama ang Big Bang. Sa halip, ipinapalagay nito na ang universo ay walang katapusang sumasailalim sa panahon ng ekspansyon at pagurong. Ito ay nanggangahulugan bago ang Big Bang, maaring mayroon ng ibang universo, katulad ang atin na nagurong sa isang napakalit na punto upang sumabog at lumawak muli. Ang pangalawang teorya na tatalakayin natin ay ang multiverse theory. Ipinakilala ang ideyang ito ang isang konsepto na medyo nakakalito. Iminumungkahi nito na ang ating universo, na nabuo mula sa Big Bang, ay isa lamang sa maraming potensyal na walang hanggan na universo. Sa malawak na kosmikong tanawin na ito, bawat universo ay maaring magkaroon ng sariling batas ng pisika, sariling materya at sariling Big Bang. Sa huli, tatalima tayo sa modelo ang quantum gravity. Sinusubukan ang teoryang ito na pagkasunduin ang realm ang quantum mechanics na may kinalaman sa napakalit at general relativity na may kinalaman sa napakalaki. Sa ilan sa modelong ito, ang konsepto ang panahon na kilala natin ay tumitigil upang umiral sa punto ang Big Bang. Kaya't ang tanong kung ano ang nangyari bago ang Big Bang ay nagiging isang walang katuturang tanong tulad ang pagtatanong kung ano ang nasa hilaga ang North Pole. Ang teoryang ito habang kapana-panabik ay hindi pa rin napatunayan na nagiwan ng tanong na bukas pa rin para sa eksplorasyon. Patuloy ang misyon na maunawan kung ano ang umiral bago ang Big Bang. Sa malawak na tapestry ang kalawakan, bawat hibla na ating hinuhugot ay nagbubunyag ang isa pang hiwaga na nagdadala sa atin na mas malalim sa tela ang ating sansinukob. Sa kasalukuyan, ginagamit ang siyentipiko ang kapangyarihan ang advanced na teknolohiya at makabagong pamamaraan ang siyensya upang tuklasin ang tanong na nasa isip ng lahat mula pa sa simula ang panahon. Ano ang umiral bago ang Big Bang? Isa lang alang ito, tayo ay nakatayo sa gilid ng isang bagong kapanahunan sa siyentipikong pagtuklas. Sinusuri natin ang sansinukob gamit ang mas pinasosyal na gamit. Tulad ang high-powered na teleskopyo na tumitingin sa malalayong sulok ang kalawakan at quantum na computer na kayang mag-simulate ang complex na cosmic na phenomena. Gamit ang tool na ito, unti-unti tayong natututo na makita ang sansinukob sa paraan na pangarap lamang ang ating ninuno. Ngunit ito ay hindi isang paglalakbay ang nag-isang manlalakbay. Hindi, ito ay isang collaborative na pagsisikap. Ang siyentipiko mula sa iba't ibang disiplina ay nagkakaysa, pinagsasama-sama ang kanilang kaalaman at kahusayan upang itulakang hangganan ang ating nalalaman tungkol sa ating sansinukob. Sinusuri nila ang teorya na hamon sa ating pagkaunawa sa oras at espasyo. Tulad ng konsepto ang multiverse o ang ideya na ang ating sansinukob ay isa lamang sa marami. Ngunit sa kabila ang ating pinakamahusay na pagsisikap at pinakamakabagong teknolohiya, nananatiling ang tanong, ano ang nangyari bago ang Big Bang? Ito ay isang tanong na hamon sa ating pagkaunawa sa sansinukob at sa ating lugar dito. Ito ay isang tanong na naganyaya sa atin upang mag-explore, matuto at lumago.
Ito ay isang tanong na sa kabila ang kanyang komplikasyon, patuloy nating pinagukulan ng walang humpay na kuryosidad. Ang katotohanan ay wala pa katiyakan sa mga sagot. Ngunit iyon ang nagpapal-exciting sa misyon na ito. Bawat teorya, bawat pagtuklas, bawat hindi pa nasasagot na tanong ay isa pang hakbang sa kahanga-hanggang paglalakbay ang pag-alugad. Habang tayo ay patuloy na nakikipagsapalaran na mas malalim sa hindi pa alam, hindi lamang tayo natutuklasan ng higit pa tungkol sa ating sansinukob. Natutuklasan din natin ang higit pa tungkol sa ating sarili. Habang wala pa tayong katiyakan sa mga sagot, ang paglalakbay upang malaman ang mga ito ay kasing exciting. Kaya, ano ang umiral bago ang Big Bang? Ang sagot ay nananatiling isa sa pinakamalaking misteryo ng ating uniberso. Habang naglalakbay tayo sa kalawakan sa video na ito, tinalakay natin ang pag-unawa sa Big Bang, pinag-isipan ang konsepto ng bago nito at binigyang pansin ang iba't ibang teorya at hula. Natuklasan natin na bago ay maaring hindi umiral sa paraang naunawan natin. Tinalakay natin ang ideya ang isang cyclical na uniberso at maging ang konsepto ang isang uniberso na nagbibigay buhay sa sarili nito. Gayunpaman, sa kabila ang lahat ng mga kagila-gilalas na teorya, nananatiling tanong, ano ang umiral bago ang Big Bang? Ito ay isang bukas na lugar ng pananaliksik, isang palaisipan na sinusubukan, mga siyentista sa buong mundo na buuin. Habang patuloy tayong nagtatanong, nagpapakahulugan, unti-unti tayong lumalapit sa pag-unawa sa mga pinagmulan ng ating universo. Posibleng naglalantad ang mga sekreto na maaaring magbago sa ating persepsyon ang katotohanan. Salamat sa iyong pagsali sa cosmic journey na ito. Mangyaring mag-subscribe para sa higit pang mega video habang patuloy tayong tuklasin ang mga misteryo ang universo na magkasama.